Hayangganan ilugod ning indu kaya ka ope nga na supling kang kinubo. Anti ka mong sibol amalatitu malino danuman niya manatutu. Kaya ka ope nga nak sukat mong ganakan bubuktut na kapa tatangka na nangan. Detang sablang bage ake kang kailangan paking kabahit mo kawasang-wasang. Atsu kapakilub at siyan ningindu mo dakal ng pasakit ikaya binye mo. Menganip yang mate king pangabait mo paulining sakit kaya mo magkano. Kalwat mo? Tinakas kumupin kang rally eh. At kasi minta ka pa ka rin, balo mo namang mikit ka to. Pinilit na ako kumupin, Dad. Alam, may dikit na pang isakin ko. Oh, ano no? Makabuklat ka, zipper. Ano na yan? Aray ko! At nanakno ka! At pupunay! Sige, sige! Aray ko! Muna! At sunapin! Hirit ka pa, ne? Oh, yung dala kang pala? Nakalimutan ko. Joke. Sige, tanggulot. Ika. Dadala mo ka na. O na, no? Game? Ram? Isto kaya yung gewata mo? Oh? Nung ika magdesisyon, nan sana ing mas buri mong pinili to? Basta nang nan-desisyon eh. Kaya ko. Nung ikapin, O nang burim sabihan ko. Nasanay ta na belawas? Na, manda, yari na bal. Wala ta nangakarapot.
Sisi ka ngayon nangyari na. Sama ka na ni mamo. Itatang ko. Tutol-tutol lang di paning alting nga rich bela yan kahiring anak da. Itatango mo naman yung bisang kulay politika next year eh. Imama ako, tutulya talaga. May baka rin eh, paresto nga balo na sarili ng anak. Ano ya? Manano ya? Bakbak ya? Balandi ya? Sige, Nano! Nano! Kung pinigilan mo ko mo eh. Nakiramdam na ako man. Siguro. Diyan tala pa mong lagyo. Wala? Gambal laram. Ano tala palang palagwan? Ito naman pala balo nung babae lawala lagi. Palagi akong babae ba? Ano siguro? Palagi ako lalaki na. Umuwarit siya na. Pwede ba rito? Check ko rin buto da, makanta. Oh, tali. Mga nano kaya akong kaya? Mickey ang pong Kimi. Eh, yung pang babaeng Kimi? Bala mo Kimi Doro. Mang Kim siguro pwede. Ali yun yung masira itang Mickey kay Kimi. Oh. Norman ang pa-flirty. Huwag ka na, seryoso kasi. What? Seryoso naman to. Natanda na mo pare to? Wow! Ika kayang pe palagyo kareta, maya pa yung buto mo tong kay ko. Nakakalagwang magbisik na eh. Pero ka rin anak to, nakakalambat. What if ing metong moon? Kaya ing metong star? Natin. Ay mo natatandaanan? February, minuna katang mikit anyang 2007. Katang digning man star 88. Ay, itang gaye. Itang piyestang pulong bulo. Itang pepa concert ng daddy niya mga kampanya na. Wow, ito. Oh, Okay, nakakaretang lagi yung beta. Moon S. Feliciano. Star S. Feliciano. O wala ang Pokemon nung... elang masagong tayo rin mga kanita? Oh, makaninina mo ah. Ikang misip keng lagyuning metong. Ako ketang lagyuning metong. Oh, alam mi pakialam. Game mo yan. Guri kong lagyuning metong. Sorry.
Ano? Sorry. S-O-R-R-Y. Itaing Laguna. O bakit? Kasi itaing panandaman ko ngayon. Sorry ka. Sorry ka para ka rin baby ta o sorry ka para sa sarili mo? O sorry ka para kay atang adwa? Na? Basta itaing buriko. Period. O Jackie alagyo yung metong? Bal mo, nakakaimagsol! Puta ka! Maplaksa ka lang may pakialam! At talaga may inganak ko kay ex mo pakarakasakitan! Eme bure! Ali! Huwag kaya naman buri sorry! Eh di sinabi mo, sana piglaban mo, eme bure! Basta ako burin, Jackie! Di ka na yung mamiyalagyo! Tama itong monster! Tama itong hate! Kaya ka pa matula! Emo pa buri rata! Wala mo, bakit yung nakabat pa na eh? Eh mo paglaban ni buri mo! Kasi yung buri... Dapat decision Yung buri dala ka ta! Kasi iya ko pasalanan mo, ba't siya papagpak ka ta? Lagyan mo na lang, ba na mayari? Eh mo paboring lawen, bayo talak ikot-kot?